Hi guys, welcome to my YouTube channel. Ngayon, turuan ko kayo kung paano buuin ang 5x5 Rubik's Cube in easiest way. So first, dapat alam niyo kung anong mga move. So ang tawag dito ay R. R yung pataas. Pagbaba naman, R prime. Pataas, R prime. Ito naman, pagbababa, L. Pagpataas, L prime. Pag ito naman, U. Pagpabalik, U prime. At pag F, ganito. Pagpabalik, F prime. At pag bottom, ganito. Bottom. At pabalik, bottom prime. At ito naman, back at back prime. So, ang ituro ko sa inyo yung basic move. Ang basic move na ito ay R, U, U prime, R prime, sorry, at U prime. Yan, paulit-ulit lang. R, U, R prime, U prime. Ulit-ulit, R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime, R, U, R prime, U prime, R. So, ganyan lang. So, sa left naman, kagaya din. Pero L prime, at U prime, and L at U. Yan. L prime, U prime, L, U. L prime, U prime, L, U. Yan lang. Ulit-ulit lang. So, yan. So, i-shuffle na natin at para tuturuan ko kung paano buuin ang 5x5 Rubik's Cube. Yan. So, sa 5x5 Rubik's Cube, ang unang bubuin natin ay yung mga center. Hindi ito. Yung lahat. Yan. Kasi 3x3, isa lang yung pinaka-center. Ito, siyam. So, kada siyam na center, buuin natin. So, first, buuin natin yung white. So, pag white, yung buuin natin yung mid mo ng ito, yung dalawa, yung yan. At ito, lagay natin dyan. So, attach lang natin dyan kung saan tayo ilalagay. So, skip natin. Escape. Iba mo. At balik mo. Yan na. Isa naman. So, mas madali, itaas na lang natin. Yan na. So, pangalawa, so pag nabuo na to, punta na tayo sa ibang sa white. Kagaya ng white. But ito, kulang na lang ng mid na white. So, hanapin natin mid na white. So, ito, mid na white, lagay natin dito. So, ilagay na lang natin, touch lang natin. Diba dito siya sa ilalim? Ito na sa ilalim. So, ilagay sa ilalim. So, taas lang natin. Yun na. So, pag na ganyan na, skip mo lang ito. Taas mo na. So, yan. 6 na buo natin. So, ito naman. Ito, kulang ng kapalit ito. Ito, lagay natin. So, nandito sa ilalim. Lagyan sa ilalim. Pag ganun natin, nasira, diba? So, skip natin. Balik. Ito, kulang ng sa lapit. Ito. So, nandito to sa ilalim. Nandun na sa taas. So, ilagay sa ilalim. So, yan. Taas lang natin. So, wala naman nasira. So, yan. So, pag nabuo na to,
next color na tayo. So ito, green. Dapat pag bubuo ka ng center, dapat horizontal muna. Horizontal, vertical. Sige, ito kulang ng green, so kulang ng ito green, lagay natin dito. Ang mas madali, i-attach mo muna dito sa may parehas. So ganyan natin. So, diba nasira nga dito pag naitas natin ito, ganyan to, sira. So skip lang natin, kahit ano, skip lang, diba na. Buo na. Ulit-ulit din. Kaya din yung white ng pabuo. Kung anong kulang. Ito. Yun sa ilalim. Pero pag ganun mo, hindi. Pag ganun mo, nasira. So skip mo. Balik mo. Ang kulang na lang yung mid na green. Ito. Hindi green. So, ilagay sa ilalim. Ito na sa gitna. Lagay na sa ilalim. Ayan. Bilisan lang natin. Lagay na natin. Pero nasira nga, diba? Skip lang natin ng pangalawang ito naman. Ito nasa taas, diba? Yung kulang. So ito itaas natin. Andiyan na. Ibaba lang natin. At yung nasira nga, skip lang. Balik mo. Isa na lang. Ito na. Dito sa ilalim, so ilagay na sa ilalim. Yan, balik mo. Yan, sira. So pag pinunta mo nito, so ganun mo. Yan na. Pero dito nasira. Balik mo. Dapat iray mo sa nabuo na natin. So pag taas natin, diba nasira, skip lang. Pangalawa. At balik. Yan. Dalawa na. Ulit-ulit din. Yan. So orange na. Kaya din. Mid muna. Ganyan. So ito. Nandun sa taas. Pero nasira. Escape. Balik natin. Ito. Buo na. Ito ilagay natin dyan. Pag ganun natin. Nasira nga. So escape. Pangalawa. Balik. So, buda. Isa na lang. Ito, halimbawa ito. Andyan silang tatlo. Ito, lalagay natin sa ibang side. Yung isa, kahit ano, lalagay natin sa ibang side para mabuo. Halimbawa ito, lalagay natin dito. Pero na sira, skip lang natin. Balik. Ito nasa ilalim. Buo na, sa ilalim din. Ilagay sa pagdalan mo. Yan. Nasira, balik mo. Ito buo na, lagay na natin dito. So malayo nga pag ganyan. Kaya din yung kaninang yung green, pag i-align lang natin sa buo na. So pag ganun, diba nasira, escape lang natin, balik. Isa na lang. Tatlo pa ito. Sorry. Ito, gagay din. Kaya yan. Buo muna ng horizontal. Yan. At ito. Kulang pa. Yan. Nasira nga. So, balik lang natin. Skip, balik. Ito, lagay natin. Dyan. Nasira. So, escape. Balik natin. So, ito. Buo na. Pag dalawa na, i-align lang natin. Yan. Pero nasira nga, diba? Escape. Balik. Dalawa na lang. Medyo mahirapan tayo dito sa pangalawang move. Yung dalawang center na buoy natin. So, ang unang buoy natin ay yung malapit na buhay ba ay yung ito. Yung tatlong mid. Yan. Yan yung una natin bubuhin. Ba ito, lagay natin dyan. Yung natin escape para hindi masira. Isa na lang. Ito, lagay natin dito. Align lang natin. Balik. Yan, nabuo na natin yung tatlo.
Kagaya din dito, tatlo. At, di ba, dalawa na lang. Pag mabuhit, di ba ito yung kulang nasa ilalim. So, ito, lagay natin sa ilalim. Yan, naka-align. At yung move ay, taas lang to. Isa lang, taas. Tapos, U-prime nyo at baba nyo. Pag ganyan na, U lang, U, at balik nyo. Oh, isa na lang. So, kaya din, ito, nasa ilalim. Attach lang natin. And then, U, balik lang. So, pag ganyan, escape, taas mo, at balik mo. So, ito. Isa na lang. Yan. Una yung mid natin. So, pag mabuhay natin to, yung second step natin ay bubuhay natin to lahat. Yan. Kada side, mid side ng Rubik's Cube. Matagal mabuo bago mabuo yung 5x5 kisa sa 3x3 Rubik's Cube. So, paano mabuo to? Yung hanapin lang yung side lang. Ano ba ito? White, green. Hanapin yung white, green. Ito. No, diba, nandyan sa itaas, ito nasa gitna. So, ito, ilagay natin sa gitna. Tabalang natin. So, ito, dyan na. Naka-attach na. Kasi nga, pag ganun natin, parehas na silang dalawa. So, mas madali, magparas na lang silang dalawa. So, taas lang natin. Baba. Ganyan. Balik. Ayan na. Next natin ay at so ito na nga isa na lang yung kulang, yung green white. Sabi yung green white, ito green white, at di ba nandito, so front lang natin pangalawa. So dyan na, bilang natin yan. Pag nabuo na to, so itatas lang na ito. Pag nabuo na yung tatlo, itaas lang natin para hindi masira. Taas natin at balik. So ito nasira, balik lang natin. Yan. So ulit-ulit lang. So, pagkatapos nitong buo natin, yan yung dalawa na lang. Pag ganito, pag dalawa na lang, hanap tayo ng side na magkaparehas yung kulay. Ano ba ito sa left? Yan, parehas. Yan, parehas. Pero pag ganito, hindi parehas. So, dito tayo mag-move sa left. So, ang move nito ay down, U prime, L, U prime, front, U prime, L, at F prime, and B, yung down. So, pag ganito, yung dalawang nabuo na, isa na lang, ito na lang at ito. Pag ganito, hanap tayo ng magkakulay. So, hindi, hindi. So, pag ganito, pag hindi, yung move natin, yung basic, di ba, yung gamitin natin dito yung R, U, hindi pala basic. R, U, F prime, U, and R prime, at U, F. So, pag ganito na, i-adjust lang natin yung ganito. Ito, punta natin dito. Yan. Pag ganyan na,
pag ganun natin, pares na. So, yan yung move natin. So, taas, R, F prime, U, R prime, F, at B. So, pag ganito, pag hindi nabubuo, switch lang natin yung ganito at paras din. R, F prime, U, R, F, B prime. So, hanap din tayo ng kaparehas. So, pag ganito, pag hindi nagkaparehas, yung tinuro kong basic, diba? Yung R, gamitin na dito. So, pag ganito, pag hindi parehas, R, U prime, R prime, U prime. So, at mag F prime tayo, at U, at down, R prime, and F, yan, para mabuo. So, pag ganito natin, diba? Merong parehas. So, ganito left, kanina, L prime, F, U prime, L, F prime, at B. So, pag ganito, buo na, pero ito, hindi pa, diba? May move to. So, ang move dito ay, dito kaharap, yung move dito ay, R, dalawang ikot, B, dalawang ikot, U, dalawang ikot rin, at L, yung ganito L, yung dalawa L, at L prime, ito rin, isa lang ikot, at U, dalawa, at R, U, at F, dalawa, at R isa, at F rin, at L prime isa, at B prime, at R. So, yan. Ulitin lang natin. Wait lang. Yan. So, wait lang. Malapit na. Yan lang ulit din. So, ulitin natin. So, tingnan na. Yan lang. So, buo na. So, pag buo na lahat, yung naituro kong first video, yung 3x3, gagamitin natin dito. Imagine lang natin yung tatlo ay isa lang. Haba ito, yung tatlo, isa lang. Ito lang to. Itong siyam, ito lang, yan lang. Yan lang, imagine lang natin. So, first ito, pinatin yung white, gaya din, gawa tayo ng cross, dapat na magkaparehas. Cross. Yung last move nito ay kagaya din ng 3x3. So yan, cross. Ibang laki. Imagine lang natin yung 3x3. So attach lang natin yung white, pink, blue sa kung saan siya na po ito. Attach lang natin. Ang nakaganda dito kahit hindi fix yung paglagay nyo, okay lang at least na nasa tamang lagyan siya yung sa posisyon. Ito nasa tama, so yan, kahit ganyan lang okay na yan kasi nga mas madali yung sa akin yung move. So pag ganyan yung move ko kasi sinasabay ko yung second base at first base. Pag ganyan, second base na tayo pag nasa posisyon na sa lahat. So ito, pink, green. So andito yung green.
yung basic, di ba? Ituturo ko kanina. Gamitin natin. Basic lang tayo nito sa right ng hanggang magkapares to. Kaya basic lang. Hindi pa. Yan. Magkapareha na. So, back down lang natin. Di ba yung ito nasira? So, escape lang natin. Balik natin. Yan, balik ko. Muna. Ito naman. Orange, green. Ito, tapat lang natin sa orange. Ito at yung green nasa kaliwa. So, basic lang tayo. Oh, ito. So, pag ganito, pag pareha na, ito na yan. Babalang natin. Pero nasira. Escape. Balik niya natin. Ito naman. Ayun. Blue, orange. So, touch lang natin sa blue. Add dito sa left yung orange. So, basic lang. Yan. Buna. Escape. Pero nasabi pa escape. Yan. So na lang. Ito. Pink, blue. Attach lang natin sa pink kasi nga pink yung front niya. So, dito sa left na naman. Basic lang. Ganyan. Yung parehas na. Babalang natin. Sorry. Babalang natin. Yan. Pag ganito, diba? Para kagaya din ng 3x3 yung tinuro ko, diba? Yung pag ganito, yung mga pael, bilang yung dalawa. Pero ito, imagine lang natin isa lang to, diba? Kaya nito, dito yun, bilang natin. Ikot lang natin lang isa. Kasi nga, andito yung L, diba? Hindi, wala naman yun. So, ganyan. Basic lang tayo dito sa right. Yan. Balik natin para maging cross. So, cross na. Huwag nyo pansinin ito. So, cross na. Ayan yung cross. Pag last move, dapat magkatulad yung center nila. So, ito, isa lang. Hanap tayo. Dapat dalawang makita natin. So, ito. Dalawa. So, doon natin ipaparap at dito yung buo at dito. So, yung move ay, yung kagaya ng 3x3 tinuro ko sa inyo. Yung up, ganyan, dalawa, so, banyo at isang, yan nyo. So, pare-parehas na yung mga need. So, last need tayo. So, pag ganito, ito na lang side. Kaya din yung naituro ko. Kaya 3x3 kasi sa last move. So, diba naituro ko natin sa isang video. So, ganyan lang. Hanggang sa may ito. May magparang to. Orange, green, yellow. So, ulit-ulit lang ang parehas na silang lahat. Ito parehas na, fix na. Ito fix na. So, fix na lahat. So, last move ay yung basic na tinuro ko sa'yo. Kahit anong gusto sa left o right man, ganyan yung basic. So, ganyan. Dapat tingnan natin yung magparehas sila. So, pag parehas na, skip lang natin. Kagaya ulit din. Tingnan natin hindi pa. Yun na. Parehas na. So, isa pa. Hindi pa. Boom. Yun na. Yan lang sa ngayon. And thank you for watching. And please hit the button, subscribe, and hit the notification bell for more videos.